Magandang umaga po sa ating lahat, sa mga nanonood dyan. Kaya po Andy. At mapagpalang araw po ng Biyernes ngayon, December 4, 2020. Muli po akong magbabahagi ng panalangin muna sa ating lahat. Ito'y tinuro lang akin ng Ama na si Kristo na si Jesus Nazareno. Yung ako ay may sakit pa dati, bilang ginawa niya akong instrumento. Ang unahin ko muna po ay panalangin. Para po to mawala ang ating galit sa ating isip, puso't kaluluwa. Tanggalin muna natin to sa ating katawan upang basbasan tayo ng Panginoon Kristo sa panalangin. Pagkatapos po na ito, ay sasabihin ko po sa inyo ay kayo yumuko, pumikit at manalangin sa Panginoon Kristo. Pagkatapos po na iyon, pag sinabi ko pong idilat niyo yung mga mata nyo, isusunod nyo naman po ang baso na ito. Itapat nyo lang po to sa cellphone at hayaan nyo lang po akong basbasan ang basong iyan sa pamamagitan ng tubig at pagsambit ko sa pangalan ng Panginoong Jesucristo para ito'y magkaroon ng bisa at iinumin nyo. Yung tubig na iyon, pwede nyo pong isalin sa malaking galon. Tapos po, hayaan nyo muna pong tumagal ng 1 minuto para kumalat po ang dasal. Pag ininom mo ang tubig nyon at humingi ka ng kapatawaran sa Panginoon sa panalangin, lahat po ng sakit, panlalabo ng mata, anuman sakit sa buong katawan natin, eczema, kati-kati o galis, pwede nyo po ipaligo yun ng 1 baso lang at ilagay sa planggana o sa timba po. Tapos po, pwede nyo pong inumin ang tubig nyo kahit araw-araw, bahala po kayo kahit pagtas nyo kumain. Yun po ay magkakaroon ng bisa at ilinisin ang ating isip at puso at kaluluwa. At yung tubig po nyon ay magpapagaling ng kahit anumang sakit ng uri ng mga elemento, spirit, naman lupa, o anumang gawa ng mga duwende, kahit ano po yun. Basta sa mga body spirit, yung tubig yun ay kapayapaan at kalinisan, sila ay malulusaw sa pag-ibig ng Diyos. Kung anumang sakit natin sa buong katawan, naggawa rin ng tao, na dinadasalan tayo, ito ay kusang aalis at malulusaw. Kung ano man sakit natin sa physical naman nating katawan, manalig lang tayo, ay kusa itong maglalako. Itong tubig na ito ay maraming beses na po ito naghimala. Ibinigay lang to sa akin ng Panginoong Jesus Nazareno. Hindi ako ang nagdasal nito, kundi ang aking Ama. Ang dasal pong ito ay gagamitin ko po sa Tagalog. Medyo mahaba po ang panalangin kaysa sa pagdasal sa tubig nito. Kailangan po alisin ang galit sa isip, sa salita at sa gawa. Kung kanino ka man nagkagalit, ipagpag nyo muna ito bago nyo inumin ng tubig nito. Uumpisahan ko na po at sana yumuko po kayo ng konti para sa panalangin. Unahin muna natin ang Ama namin po. Medyo haba po talagang video nito. Sana pagdamutan nyo ang handog ng aking Ama na si Kristo na si Jesus Nazareno. Ito ay binigay niya din sa akin at isinishare ko lang sa inyo. Itinagalog ko na po ito para po maintindihan nyo kung ano mang ibig sabihin ng Latin sa tubig. Meron po akong babanggitin na hindi bubukang aking bibig. Ilalagay ko lang aking kamay. Umpisa na po natin sa araw na ito. Pagdamutan nyo sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Itapat nyo po ang inyong ulo at babasbasan ko po kayo ng iyong mapagpalang kamay ng Panginoong Jesucristo na pinagkaloob niya sa akin upang ako'y makapagpagaling ng anumang karamdaman sakit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak
at Espiritu Santo. Amen. Ito na po. I-focus nyo pong yung isip at puso. Susundan ko na po kayo ng dasal. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya na lang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen. Pinagpasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay. At inilibing na naong sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatatlong araw na buhay muli. Umakyat sa langit na luklok sa kanang Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paparito, hukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sige po, yumuko lang ulit kayo hanggang wala akong sinasabi. Ito na po ang dasal na tinagalog po sa Latin. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya ng Poong may kapal. Ama, Diyos, patawarin mo po ako sa mga nagagawa kong kasalanan sa isip, sa salita, at sa gawa. Sa pamamagitan at pagsambit ko sa inyong pangalan, sana ilawan mo po ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo po kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ito na po ang huli. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling na may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Maraming salamat po, Panginoong Kristo, sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Amen. Binabasbasan ko ang taong manonood nito sa pangalan ni Jesus Kristo at Amang Jesus. Amen. Idilat niyo pong inyong mga mata at ihanda niyo naman po ang baso. Itapat po sa cellphone. I-focus niyo po ang inyong isip at puso't kaluluwa. Mananalangin tayo ulit. Ang tubig nito ay inulit ko po sa inyo. Ang simbolo nito ay unay pag-ibig at kapayapaan. Gamot po to sa lahat ng anumang eksema, anumang katikati at bukulod. Kahit anong pong uri ng sakit na ginawa ng spirit, na bad spirit, elemento, etc. o gawa ng tao o physical man. Matinding pananalig at pananampalataya po ito. Itapat nyo lang po sa cellphone ang tubig na ito. Ang basong nito na may tubig, ibuhos nyo po ito sa malaking galon at hayaan nyo po ng 1 minuto bago po nyo inumin. Pero kung meron po kayong nilagay dyan na natapos ng dasal, sa simula sa umpisa ay inumin nyo kalahati at ilipat nyo. Pwede po ito kahit saan. Mabisa po ito. Maraming sakit na hindi po kayang ipaliwanag ay kusang itong gagaling. Isang pananalig at pananampalataya lang po. Maraming salamat po at ihanda nyo na ulit. Magdarasal po ako para po sa tubig yan. Kasi galing na po tayo sama namin at sumasampalataya na lang po ako. Sige po, ihanda nyo na po ha. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesus Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen. Pinagpasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus. Namatay at inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao.
Nang may katatlong araw na buhay muli, umakyat sa langit na luklok sa kanan Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paparito at hukom sa mga buhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay muli ng nangamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Itapat po ang baso. Ako'y muling mananalangin at po itong sinasabi ko po sa inyo. Hindi ko po to sasabihin sa pamamagitan lang ng aking isipan. Tapat nyo. Hihipan ko po yan. Luwalhati sa Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesucristo, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus Nazareno. Amen. At maging payapa ang tubig na ito at kalinisan ang aming isip at puso at kagalingan at maiwasan ang aming mga naramdaman sakit ni anumang uring sakit nito o dalaman to ng aming mga kalaban o dalaman ito ng masamang espiritu o anumang elemento o pisikal naming sakit ay itong tubig nito ay binabasbasan ko sa pangalan ni Jesucristo, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Magkaroon ka ng pisa sa araw na ito. Amen. At maging payapa kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagdamutan nyo ang hinandog ng aking Ama na si Kristo, na si Jesus Nazareno. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin. Pakishare na lang po ang video ito at pakilike na rin po para po sa mga taong nangangailangan ng dasal sa tubig na ito. Naniniwala ko at nananampalataya ko, isang pananalig at pananampalataya lamang. Alisin ang galit sa iyong isip at puso. Nawa ang Panginoong Kristo ang una't maghari sa ating buhay at ganun din sa mga taong naiingit at nagagalit sa atin. Magpatawad at magpakumbaba tayo. Ibibigay ng ating Ama ang lahat ng hinihiling natin at ganun din sa buong pamilya natin. Maging malaya nawa tayo ang ating isip at puso at kapayapaan nawa ang ating dala at umayo kayo sa pangalan ng aking Ama na si Kristo. At maraming salamat po. Amen. Sana masayahan po kayo sa ibinigay ng aking Pong Jesus Nazareno. Dahil itong tubig nito ay hindi ko rin to sukat akalain na may bisa ito na itinurong dasal sa akin ng Ama. Marami rin po akong sakit na nalabo ang aking mga mata. Basta napakarami po at napakahirap. At marami na pa rin po nagpatotoo niyan. Yung tubig niyan ay mahiwaga. Katulad na lang po yung pasyente kong dumating kagabi na hindi siya bumagsak sa tubig niyan at napakababa ng dugo niya. Yun na po ay in-upload ko po yung kagabi. Maraming salamat po at sila na po ang magsasabi ng katotohanan. At hindi lang po yan. Ako'y nagpapasalamat ng buong puso sa inyong lahat. Maraming salamat po ulit.
At maraming salamat po sa mga nanonood sa akin. Pagpalain nawa kayo ng aking Ama na malayo kayo lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang lahat ng mga taong nanggit gustong manakit sa inyo. Nawa ang ating Ama ang una't maghari sa ating buhay at ganon din sa lahat ng mga taong nakapaligid sa atin. Maraming salamat po at God bless all.